Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat dyan guys. Pero tayo saging dito guys, oh. Yan yung balat niya guys. Minalatan na natin yung saging. May aray na tayo dito at asukal. Yan guys. Gagawa tayo ngayong hapon ng maruya. Merienda ng Bicol. Yan guys. Magmamaruya tayo ngayon. Maya na lang guys. At ihiwain ko pa ng maliliit yung saging. Yun guys, yung saging natin guys, oh. Iwa-iwa na natin ng maliliit. Nilagyan natin ng harina guys. Yung sugar yun guys, oh. Yan. Magluluto tayo ng merienda guys. Yes! Yan. Ang ating lulutuin ay tawag daw nito ay maruya. Yan guys. Maya na lang. Guys. Umpisa na natin magluto guys. Ng maruya ng Bicol. Yes! Guys. Luto natin ngayon guys ang merienda. Ang maruya ng Bicol. Yung West of Saging. Guys. Ano yun guys? Yung ito. Yung nakulo na mag-ibig. Bakit na yung ito? Ganito lang yung pagluluto ng maruya guys. Ano? Nagburang na guys ang likod ng maruya. Yan guys ang masarap na merienda sa hapon guys. At may mainit pang kape. Yan guys. Yan lang lang guys. Yan guys. Simpleng luto. Wala no. Galing na natin. Maganda ang ganyan. Pag-luto. Yan yun guys. Pag-aanguin na natin. Yun guys. Luto na ang unang salang natin guys. Yan ang pagluto guys ng maruya. Madali lang. Yan. Ang ating merienda sa hapon. Salang ulit tayo guys. Guys, merienda sa hapon. Ang maruya. Guys, sarap naman yun guys. Luto ng ating merienda. Maruya. Ayan guys. Maya na lang guys. Guys, balik na rin natin guys. Yan. Guys, oh. Diba? Dali lang naman lutuin yan guys. So, nag-golden brownish siya. Ayaw na yan guys. Yeah. Simpleng luto lang sa merienda Bicol guys. Yan. Mabubusog ka na. Yummy! Ano pa? Kunti lang ang yung gastos kaysa kakain ka dyan ng mga merienda sa labas. Magluto ko na lang ng merienda mo guys. Busog ka. Sulit pag nagluto guys. Ganyan maruya. Sarap niya guys. Lalo na pag
Sinabayan mo ng mainit na kape. Yan guys, sobrang sarap. Nice. Sana all. Yan guys, oh. Saglit lang naman yan lutuin guys. Ano? Diba guys? Ngayon na natin yan guys. Kasi luto na. Yan. At salang na natin yung iba. Guys. Yan. Yan guys, oh. Yung mga simpleng luto ng ito guys. Merienda sa hapon. Yung nagkakabusog ng merienda. Ang maruya. Diba guys? Yan guys. Luto-luto guys. Ayan na yan guys. Guys, oh, malapit na maluto. Nag-golden brownish guys. Yes! Ulit na naman guys. Ay luto na siya guys. Yan guys. Ganyan lang yung pagluluto natin ng maruya guys. Simpleng luto lang guys. Pero masarap ang merienda. Yan. Uwi na natin yan guys. Guys, salang na tayo kaagad para tuloy-tuloy ang ating pagluto. Guys, ano ating luto guys, ating maruya. Yan guys, maya na yan guys. Yan guys, malapit nang maluto yan guys. Ano, paliktarin natin yan guys. Yan guys, oh. Yan lang naman guys ang pagluluto ng simpleng merienda sa Bicol. Tayo mga Bicolano, kahit ganito tayo, masarap tayo magluto ng mga merienda. What? Yan guys, oh. What the fuck? Yung maruya. Sa amin kasi guys, sa Bicol, giniris na saging lang yan. Yung tawag namin. Ano yata ay maruya. Yan guys. Guys, luto na yun guys. Umuin natin guys. At kailangan natin guys ng panibago guys. Para tayo ay makapag merienda na. Yan guys. Merienda na tayo ng guys. Guys. Yan lang guys ang pagluto guys. Ating merienda. Diba guys? Madali lang. Yan guys. Ayan. Guys, magluluto yan guys. Ito rin natin guys. Saglit lang naman guys pag nagluluto guys ng ano, ng maruya. Guys, oh. Simpleng merienda lang yan guys. Diba? Makakaluto ka na ng ano, ng pang merienda sa hapon. Yan guys, oh. Diba? Yan guys, tingnan natin kung luto na siya. Hanguin na natin yan guys. Para salang na naman tayo.
Guys. Salang naman tayo, salang guys. Alam nyo guys na isang tuling lang yung saging guys. Kasi nga lang malalaki yung niya. Pagkasaging niya. Kaya nanginiwan natin na marami siya. Diba guys? Kaya marami tayong maganda ang yung saging. Malalaki pa. Ayan guys. Ayan guys. Guys, oh, malapit na maluto yan guys. Balik-tarin natin guys. Yan guys, oh. Yung salang na lang guys. Magtatapos na naman tayo. Yes! Makakapag-merenda na tayo. Maruya. Yan guys, oh. Diba? Mga simpleng luto lang dito sa Bicol guys. Makakukontento ka sa pang-merienda. Kunti lang ang budget mo. Busog ka pa. Yan guys, oh. Anuin na natin yan guys. Yan. Yan guys. Salang na natin to guys. Itong salang. Yan. Natin mga merienda guys dito. Bicol. Kahit kunti lang ay nakakabusog. Diba guys? Luto-luto lang ng probinsya guys. Sarap na at nakakabusog pa. Lalo na po. Pinamahan mo ng kapit. Maruya guys. Sigurado na pa. Kami ang kain na guys. Guys, maya na lang guys. Guys, malapit na maluto yan guys. Balik-tarin na natin guys. Yan. Yan guys, oh. Nakaluto na naman tayo guys ng merienda sa hapon. Yan guys, oh. Malapit nang maluto guys. Makaka-merienda na tayo. Kaya guys, hanggang dito na lang po muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye! Yan po, hanguin na natin. Luto na siya. Bye-bye!